Bakla! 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 Ayaw namin sa bakla na kagaya mo. Doon ka nga! Doon ka! Bakit mo naman ako tinulak? Kasi nga, bakla ka, bading! Bading! Hoy! Tumigil nga kayo! Bakit nyo siya binubuli, ha? Kasi nga, ayaw namin sa kanya. Sabi ng papa ko, salot sila at di dapat kaibiganin. Ano naman kung bakla siya? Wala pa rin kayong karapatang itulak siya. Kung ayaw nyo sa kanya, ayaw ko na rin sa inyo. Mga bad kayo. Di wag! Marami naman kaming kalaro. Tara na nga, guys! Uy, bata, ayos ka lang? Ayos lang naman. Salamat sa pagtatanggol, ah. Naku, wala yun. Ayoko kasi sa mga bully. Bad daw kasi yun, sabi ni Mama. Oh, tumayo ka na dyan. Ako pala si Joseph. Ako naman si Luke. Friends na tayo, gusto mo? Laro tayo? Oo naman. Pero, hindi ka ba naiilang sa akin? Bakit naman ako maiilang? Maglalaro lang naman tayo. Kasi nga, bading... Look, wag mo silang isipin. Wala naman akong pakialam kung babae o lalaki o ano ka pa. Ang mahalaga, mabait ka at gusto kitang maging kaibigan. Talaga? Oo, kaya tara, laro tayo sa bahay namin. Maraming toys dun, tsaka huwag kang mag-alala. Walang mga away sa'yo dun. Maliban dun sa aso naming malaki. Hala! Ay, joke lang naman. Tara na! Oh, Luke. Ayos ka lang ba? Oo, Joseph. Medyo nahihilo lang. Teka, mainit ka. Ako, nilalagnat ka. Magpahinga ka na kaya? Hindi na. Report natin ngayon, di ba? Ayoko namang mabawasan pa tayo ng grades nang dahil sa akin. Kaya ko naman. Sandali, meron akong gamot dito. Ayan, alamin mo na. Sabihin ko na lang kay ma'am na bukas na lang tayo mag-report. Papaalam ko na lang na may sakit ka para payagan tayo. Sigurado naman ako, maiintindihan naman niya tayo. Naku, hindi na. Maabala pa kayo. Kaya ko namang taisin to. Luke, ano ka ba? Hindi mo nga kaya. Pahinga ka na lang. Malakas naman ako kay ma'am. Ako nang bahala magpaliwanag. For sure papayag yun. Sure ka? Oo nga. Wala ka bang tiwala sa akin? Tsaka sa charm ko. Oo na. Sige na nga. Salamat Wala yun. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin, no? Kahit tulungan pa kitang umamin sa lalaking nagugustuhan mo, gagawin ko. Sabihin mo lang sa akin. Balo ka talaga. Sige na. Magpapahinga na muna ako. Sleep tight, bro. Love you. Dear love, bakla, bayot, bading, binabae. Ito ang mga salitang madalas na tinatawag sa akin habang ako ay lumalaki. At lubos ang aking pasasalamat dahil nakilala ko si Joseph. Nang makilala ko si Joseph, alam na niya ang tunay kong pagkatao. Pero kahit na ganun, hindi ko siya nakitaan ng pagkailang. Palagi pa nga siyang nandyan at hindi ako iniiwan. Dahil para sa kanya, hindi ako naiba at tanggap niya ako ng buong buo. Kahit na may mga taong mapanghusga. Hanggang sa lumipas sa mga araw, buwan at taon, ay nakita ko na lang ang aking sarili na umingiti sa tuwing nakikita ko ang maamong mukha ng aking kaibigan. Hindi ko rin alam kung kailan ito nagsimula. Ngunit tila nahulog ako sa kanya. Oo, minamahal ko siya ng palihim at wala nang sasakit pa sa ganong klaseng sitwasyon. Bro, teka. Ang saya mo yata ngayon. May nangyari bang hindi ko alam? Nawala lang ako ng 1 linggo pero parang ang dami nang naging ganap. Wala naman, bro. Sus! Sa akin ka pa nagsinungaling kilala kita. Alam na alam ko ang kwento ng buhay mo. Oo, ano nga kasi? Bakit parang ngiting tagumpay ka dyan? Ano kasi? Ano nga? Sabihin mo na, para kang sira. Sige na nga. Naalala mo ba si Tintin? Yung high school crush ko? Si Tintin na laging nakapink?
At punong-puno ng ribbon ng buhok? O anong meron doon? Okay, ganito. Nakakausap ko na talaga siya. Kaya lang, madalang. Pero nung nakaraan, bro, napahaba usapan namin. Tuwan lang. Hanggang sa maging topic namin ng buhay ng isa't isa. At Bro, you won't believe this. Nalaman ko, may gusto rin siya sa akin. oy, talaga? Oo! And guess what? Ano? MU na kami! MU? Miss Universe? Sira ka talaga. MU. Mutual understanding. Nagkakaintindihan. Malapit nang magligawan. Teka lang, bakit parang ang bilis naman yan, bro? Kakaamin nyo lang tapos MU-MU-han na agad? Oh, bakit? Wala namang masama. Tagal na naman kaming may gusto sa isa't isa. Kaya, bakit pa namin patatagalin? Joseph, masyado naman kayo nagmamadali. Bro, hindi sa tutol ako. Pero hindi nyo pa nga lubusang kilala ang isa't isa tapos nagkasundo na agad kayo na MU kineso na kung anumang pauso yan. Isa pa, alam mo naman ang bili ni tita, di ba? Ito naman. Hindi ba pwedeng suportahan mo na lang ako sa gusto ko? Matagal ko na tong inaasam. Hayaan mo, Luke. Pag ikaw naman ang may nagustuhan, backup ako. Tulungan kita. Bros for Evs, di ba? Bahala ka. Buhay mo naman yan. Oo. Bro. Oo na. Hello, Joseph? Oh, Luke, napatawag ka. Busy ka ba? Tara, gala tayo. Saan naman? Diyan lang. Mamamasyal kung saan. Ang puring kasi dito, walang magawa. Naisip ko, since matagal-tagal na rin tayong hindi nakakalabas, kaya tinawagan kita. Ano, magbibihis na ako. Kita na lang tayo sa mall? Ngayon? Wrong timing, bro. Hindi pwede. Ha? Bakit naman? May date kasi kami ni Tintin. Alam mo na, part ng panliligaw, nagpapalakas. Feeling ko nga, sasagutin na niya ako eh. Ganun ba? Sayang naman, minsan lang ako magyaya. Oo, bro eh. Nakapag-commit na kasi ako kay Tintin. Di ko naman pwedeng hindi siputin. Magagalit naman yun sa akin. Oo na, sige. Mag-iingat kayo. Dito na lang ako sa bahay. Hayaan mo. Babawi na lang ako sa birthday mo, okay? Okay, sige. Aasahan ko yan ha. Oo, siya. Sige, Luke. Tawagin na kita mamaya. Nag-chat na si Tintin eh. Bye, bro. Teka, wait lang! Binabaan na ako ng call. Anak, ba't hindi ka pa pumasok sa loob at kumain? Mamaya na po. Inihintay ko po si Joseph. Wala pa rin eh. Baka naman nagre-review o di kaya may ibang pinagkakaabalahan. Hayaan mo muna. Hindi naman yun mawawala sa birthday ko, ma. Dati nga, siya pa ang unang bumabati sa akin. Pero ngayon, parang nakalimutan niya. Magagabi na pero wala pa rin paramdam. Nakakatampo. Hayaan mo na, darating din yun. Malay mo naman tulad lang ng dati na may kakaibang pakulo ang best friend mo. Kilala mo naman yun, di ba? Hindi naman yun papahuli sa mga regalo dahil una ka sa puso niya bilang matalik niyang kaibigan. Baka nga po. O siya, pumasok ka na sa loob ha? At doon mo na lang siya hintayin. Baka naman mamaya pa makapunta. Kung kailangan mo ako, nandun lang ako sa kusina. Sige po, ma. Makapag-scroll na nga lang. Teka, may bagong post si Joseph. Matingnan nga. Kaya naman pala hindi naalala ang birthday ko dahil kasama si Tintin sa oras na to. At ang masakit, sila na pala. Ano ba na-expect ko? Sino ba naman ako para pag-aksayan niya ng oras? Kaibigan lang naman ako. Ramdam kong nag-iiba na. Sa paglipas ng buwan, naging madalang na ang pagkikita namin ni Joseph dahil sa bagong girlfriend nito. Nawala na rin ang kulitan at asaran na madalas naman namin ginagawa bilang matalik na magkaibigan. Sobrang nasasaktan ako. Gustuin mang makalimot ng isip ko sa tinitibok nito, ngunit iba ang sinasabi ng puso ko. Pilitin ko mang intindi ng sitwasyon. Pero bakit ganun? Bakit parang nananadya ang pagkakataon? Kung sa bagay, sino ba naman ako sa kanya? Best friend lang naman, di ba? Alam nyo guys,
Pumunta kami sa Star City at sumakay sa Giant Star Wheel nung gabi. Yun yung araw na hindi ko malilimutan. Ang saya pala kapag kasama mo ang taong mahal mo. Yung kayo lang dalawa sa tuktok habang sabay niyong nakikita na parang ang layo niyo sa lahat. Walang manggugulo at walang mangiistorbo. Talagang naging romantic ang oras na yun habang tumatagal. Parang itong alak. Habang iniinom mo ng matagal, mas lalong sumasarap. Di ba, Tintin? Joseph talaga. Sus, nagpaparinig ka lang dyan kay Tintin eh. Sira, hindi naman. Thankful lang talaga ako na nakasama ko ang taong pinapangarap ko. Si Tintin. Tapos naman, sana all. Nakakaingit sila, no, Luke? Kailan kaya sa atin? Oo, nakakaingit nga. Guys, labas lang ako. Sure, kakausapin ko lang to si Tintin. Luke, ayos ka lang ba? Oo, lalabas lang ako. Sandali lang. Tintin, sasamahan ko lang si Luke sa labas ha. Wait lang. Sure, dito lang ako. Luke, saan ka pupunta? Bitiwan mo ko. Bro, sandali. Ayaw ba kaming kasama dun? Uy, sandali lang. Joseph, pwede ba, ha? Ayahan mo muna ako. Gusto ko munang mapag-isa. Bakit ba? Ano bang nangyayari? Dinala ko lang si Tintin dito, nagkaganyan ka na. May problema ka ba o may... Wala nga. You're lying. Hindi ako naniniwala. Sa tagal nating magkaibigan, alam kong may problema ka. Ramdam ko. Wala nga, ba't ang kulit-kulit mo? Uuwi na ako. Luke! Di ka uuwi hanggat di mo sinasabi sa akin kung anong problema. Ikaw, Joseph, ang problema ko. Matagal na. Ha? Ako? Bro, hindi ko maintindihan. Anong ginawa ko? Gusto kita. Hindi, mahal kita. At yun ang problema ko. Dahil ang sakit-sakit na. Ano? Oo, Joseph. Noon pa man, mahal na kita. Sinubukan kong maging masaya para sa'yo dahil masaya ka with Tintin. But every time I tried, nadudurog ako. Hindi ko matanggap na nagbago na yung dating tayo. At dahil nandyan na siya, nandyan si Tintin. Bro, alam mo, lasing ka lang. Siguro magpahinga ka na, baka malakas na ang tama ng alak sa'yo kaya mo nasasabi yan. Joseph, hindi. Hindi mo naiintindihan. Totoo ang sinasabi ko. Kaibigan kita, alam ko. Pero mahal na mahal kita. Luke, umuwi na tayo. Ihahatid na kita. You're drunk. For sure, hinahanap ka na rin ni tita. Hindi. Ano ba, hindi ako uuwi. Bakit ayaw mo bang maniwala sa sinasabi ko? Dahil ba bakla ako, kaya hindi mo kayang suklian ang pagmamahal ko? Nandidiri ka ba na ang best friend mo ay may pagtingin sa'yo? Ha? Hindi. Ano ba? Dahil alam mong mali ang nararamdaman mo. Hindi ko kasalanang mahulog sa'yo. Joseph, kung may gamot para kalimutan to, give it to me! Sa tingin mo, gusto kong masaktan araw-araw, ha? At hindi ko rin ginustong masaktan ka ng gusto. Look, tanggap ko ang pagkatao mo. Nirerespeto ko rin na gusto mo ko dahil sino naman ako para pigilan ang kaligayahan mo? Ang totoo niyan, thankful pa nga ako dahil na-appreciate mo ko eh. Pero alam mo naman na si Tintin ang mahal ko. Siya lang. At hindi nahihigit pa sa isang kaibigan ang pagtingin ko sa'yo. Bros for Evs, di ba? Pero Joseph... Look, hindi lahat ng gusto natin mangyayari. Pasensya na. Ito lang ang kaya kong ibigay. At kung hindi ka man makontento, wala akong magagawa. And I'm really sorry. Hindi ko intensyon na masaktan ka araw-araw. Pero sana lang maintindihan mo na ang lahat ay nagbabago. Sana maunawaan mo ring ayokong masira ang pagkakaibigan natin dahil lang dito. If you don't wanna go home, mabalik na ako sa loob. Cause when I'm with him, I am thinking of you. Thinking of you. Hi. Hi. I'm so happy for you. Dati, tayo lang ang palaging magkasama. Ngayon, ikakasal ka na sa taong matagal mo nang pinapangarap. Salamat, Luke. Pero sana malaman mo na palagi kong pinapahalagahan ang bawat sandali nating magkasama. At hindi naman magbabago ang pagtingin ko sa'yo. Sorry rin kung hindi ko kayang suklian ang nararamdaman mo. Sorry kung... Tama na.
Alam ko, hindi ka na dapat magpaliwanag. Ang totoo niyan, tama ka. Napagtanto ko na parang ako pa ang sumisira sa pagkakaibigan natin, sa pagpilit ko sa gusto ko. Kaya, sorry. Hayaan mo, makakakita ka rin ng taong magmamahal sa'yo na higit pa sa kaya kong ibigay bilang kaibigan mo. Isang tao na hindi ka sasaktan. Salamat. Luke, pwede ba kitang kunin bilang best man sa kasal? Gusto kong makasama ka sa panibagong yugto ng buhay ko. At maging ninong na rin ang magiging anak ko. Joseph, sorry pero tatanggi muna ako. Ha? Bakit naman? May problema ba? Galit ka pa rin ba hanggang ngayon? Akala ko okay na tayo. Hindi dahil doon. Alam mo, napag-isip-isip ko na siguro mas maganda na magpakalayo na muna ako. Baka ito na yung oras para tumahak na magkaibang landas para sa ikabubuti ng lahat. Sorry Joseph, pero siguro hanggang dito na lang tayo. Luke. Hayaan mo na ako. Regalo ko na rin ito para sa'yo. Para wala ka nang iisipin pa. At makakapag-focus ka na sa asawa mong si Tintin. Mananatili pa rin tayong magkaibigan. Kahit na malayo tayo sa isa't isa. Bros. For Evs. Dear love, minsan, hindi natin sinasadyang mahulog sa isang tao. At sa aking kwento, ang magkagusto sa katulad na kasarian at sa best friend ko pa. May mga tao lang talagang mamahalin natin ng totoo. Pero dadaan lang sa buhay natin upang maging alaala at mag-iwan ng aral. Masakit man, pero sa huli, pinili kong lumayo kay Joseph. Alam kong medyo immature ang naging pasya ko. Pero para sa akin, ito ang paraan para mapanatag ang puso ko. Mas pinili ko ang sarili ko at sa tingin ko, iyon ang tamang gawin. Sabi nga, di ba? Every time we thought we're being rejected from something we want, we were truly being redirected to something better. At iyon nga ang ipinapanalangin ko. Nagkaroon ng pagkakataon upang magkatrabaho ko dito sa Canada. At tuluyan ng dito nanirahan hanggang sa nabalitaan ko na lang na inilibing na si Joseph noong nakaraang linggo dahil sa isang car accident. Oo, wala na si Joseph. Ipinapaabot ko ang aking pakikirami kay Tintin. At noong araw ring yun ay nalaman ko ang nag-iisang anak nila ay pinangalanang Luke Joseph. I'd like to stay